ng Birhen de la Merced, mahal naming patrona. Hari at tao mong mahal, basbasan mong lubusan. O inayong tulungan, kumilala ng tunay, sa'yo makain ang lingap at sa'yong pagmamahal. Inang Birhen de la Merced, mahal naming patrona. Hari at tao mong mahal, basbasan mong lubusan. Inang Birhen de la Merced, mahal naming patrona. Hari at tao mong mahal, basbasan mong lubusan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayin niyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sampu ng ating mga kapatid sa Barangay Paligi at mga deboto at debota ng ating mahal na ina, doon sa Senyor de la Merced, ialay natin ang misang ito para sa karangalan ng ating mahal na ina doon sa Senyor de la Merced. Ngayong unang Sabado
ng pagdidebosyon sa ating mahal na ina. Mga kapatid, para tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan ng ating managawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos At sa inyo, mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pakukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong sa amin ang lakas upang alalayan kaming mga mahihina. Ngayong ginugunita ang mahal na Birheng Ina ng Diyos, Ina ng awa. Kaming dinadalangin niya'y makabangon nawa sa pagkalugmok sa kasalanan. Inululog namin ito sa pamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Amos. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Sa araw na yaoy, ibabangon kong muli ang sambahayan ni David at aayusing tulad ng isang bahay na nawasak. Itatayo kong muli iyon kagaya noong araw. Sa gayon, sasakupin ng Israel ang nalalabi sa lupain ng Edom at lahat ng bansang dati akin. Darating ang panahon, sabi ng Panginoon, na mag-aararo ang magbubukid habang nag-aani pa ang manggagapas at gagawa pa rin ng alak ang mag-aalak kahit nagsisimula pa lamang na maghasik ng binhi ang maghahasik. Dadaloy sa mga bundok ang matamis na alak at aagos ng sagana sa mga borol. Ibabalik ko sa kanilang lupain ang aking bayan. Itatayo nilang muli ang kanilang mga lungsod na nawasak at doon sila'y maninirahan. Tatamnan nilang muli ang mga ubasan at iinom ng alak. Magtatanim sila uli sa mga halamanan at kakain ng mga bunga niyon. Ibabalik ko sila sa lupaing ibinigay ko sa kanila at hindi na sila maaalis pang muli roon. Ang Panginoon na inyong Diyos ang nagsasalita. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Aking naririnig magmula sa poon ang sinasalita. Sinasabi niyang ang mga lingkod niya'y magiging payapa kung magsisisi at di nababalik sa gawang masama. Ang pooy nagsasalita na bayan niya'y papayapa. Ang pagtatapatan at pag-iibigay magdadaog palad. Ang kapayapaan at ang katwiray magsasamang ganap. Sa balat ng lupay, pawang maghahari yaong pagtatapat, at ang katarungan na may maghahari mula sa itaas. Ang pooy nagsasalita na bayan niya'y papayapa. Gagawing maunlad ng Panginoong Diyos itong ating buhay. Ang mga halaman sa ating lupa'i bubungang mainam. Sa harapan nila'y yaong maghahari pawang katarungan, magiging payapat susunod ang madla sa kanyang daan.
Ang pooy nagsasalita na bayan niya ay papayapa. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Ang rin. mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad ni Juan Bautista at ang wika, "Malimit kaming mag-ayuno, gayon din ang mga Pariseo. Bakit hindi kayo nag-aayuno ang inyong mga alagad?" Sumagot siya, "Maaari mang magdalamhati ang mga panauhin sa kasalan habang kasama nila ang lalaki ikinasal. Kapag wala na siya, saka pa lamang sila mag-aayuno. Walang nagtatagpi ng bagong kayo sa isang lumang kasukutan, sapagkat mababatak nito ang tinagpian at lalong lalaki ang punit. Wala ring nagsisilid ng bagong alak sa lumang sisidlang alak, balat. Kapag gayon ang ginawa, puputok ang balat, matatapon ang alak, at mawawasak ang sisidlan. Sa halip ay isinisilid ang bagong alak sa bagong sisidlang balat, at sa gayoy kapwa nagtatagal." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakikirit niyo po ang katabi niyo na good morning. Pakitingnan niyo nga po yung katabi niyo. Masaya ba siya? Masaya ba kayo? Masaya ba yan sa buhay niya? Merong kanta po sa Kapampangan, maliit pa ako, naririnig ko na to. Kantang simbahan, sabi, "Masaya, masaya." Din paligid, siguro naintindihan din. "Masaya yaing yato, masaya, masaya, masaya yaing yato. Nung waldo sumusuing supling, nung ding magobra biyasa lang dalangin, iting kaladwa kumi kasantungan pin, kasaya na saning yato." Itamongan, "Masaya, masaya, masaya yaing yato, masaya, masaya, masaya yaing yato." Na-memorize ko po yan kasi maliit pa lang ako. Lagi yan ang recessional song o yung kanta pagkatapos ng misa. Lagi po yan. Naririnig ko maliit pa ako. Masaya yaing yato. Masaya ba ang mundo? Masaya ba tayo? Masaya ba tapat tayo? Kung tayo ay naniniwala kay Kristo, kung tayo ay sumusunod kay Kristo, dapat tayo ay masaya. Amen. Kung pananiniwalaan natin na kasama natin si Kristo, dapat tayo ay laging masaya.
Amen. It should be a happy disposition for all of us. Why? Because Christ is with us. Dahil kasama natin ang Panginoon, dapat tayo ay magsaya. Sa Ebanghelyo po natin ngayon, makikita natin, sabi ng mga alagad ni Juan, bakit kaming mga alagad ni Juan? Malimit kaming mag-ayuno. Pati mga Pariseo, bakit kayo at ang iyong mga alagad ay hindi? Anong sagot ng Panginoon? Aba, siyempre, kasama nila ako. Aba, siyempre, kasama nila ako. Kapag kasama mo ang lalaking ikinakasal, habang kasama mo ang lalaki ikinakasal, ikaw ay dapat maging masaya. Ikaw ay dapat maging masaya. Kung kasama natin ang Panginoon sa ating buhay, tayo dapat ay maging masaya. Totoo po, may mga pagsubok, may mga pagkakataon, may mga sandali, may mga instances na nagbibigay ng kalungkutan sa atin kung tayo makamundong. Pero kung nasa sa atin ang Panginoon, mga pagsubok man yan, mga problema man yan, masaya nating tinatanggap ang mga yan. We are still in a happy disposition kasi alam natin na kasama natin ang Diyos kahit na sa mga pagsubok at unos ng buhay. Amen. Kasi nga, kasama mo ang Diyos. May kamag-anak po ako. Insan, kung madalas, parati po siyang nakangiti at parating masaya ang kanyang mukha. Na kung minsan kahit nag-aaway silang mag-asawa, nakangiti pa rin siya. Kahit tumutulo na yung kanyang luha, nakangiti pa rin siya. Habang kumakain at tumutulo ang kanyang luha, nakangiti pa rin siya. Yung iniisip niya ay dapat maging masaya kasi kasama niya ang Panginoon. Is there something wrong with being happy? Meron bang masama sa pagiging masaya? Wala. Lalong-lalo na kung kasama mo ang Panginoon. Amen. Bakit? Kasi si Jesus ang nagbibigay ng kagalakan sa iyo. Si Jesus ang pinagmumulan ng kagalakan ng iyong puso. Kailangan bang maglungkot habang kasama mo ang lalaki kinakasal? Hindi. Bakit kami nag-aayuno? Pati mga Pariseo, ikaw at ang mga alagad mo ay hindi. Sagot niya, paano? Kasama nila ako. Kaya kung kasama natin si Kristo at sumasa atin ang ating Panginoon, dapat tayo ay maging masaya. Happiness is contagious. Ang pagiging masaya ay nakakahawa. Ecclesiastes would tell us, may panahon ang lahat. May panahon ng pagluluksa, may panahon ng kalungkutan, may panahon ng saya. Kung paano may panahon ng pagtatanim, may panahon ng pag-aani. Pero huwag nating hayaang balutan tayo ng kalungkutan. Mas pa, huwag nating hayaang balutan tayo ng kabuwisitan. Kasi ang ibang tao,
meron katotohanan sa buhay, may ibang tao, ayaw nilang masaya ang kanilang kapwa. Kapag nakakita na sila ng mga taong masaya, abay nalulungkot sila. Kapag nakakita na sila ng taong masaya, masaya ang kanilang kapwa, abay yung iba'y nagagalit na. Kapag nakakita sila ng taong masaya, abay yung iba'y buwisit na. Diyos ko. Dapat tayo maging masaya dahil dala-dala natin ang ating Panginoon. Dapat tayo maging masaya dahil kasama natin ang ating Panginoon at sumasa atin ang ating Panginoon. Amen. Sabi ko nga po, okay, may mga pagkakataon na malungkot ang buhay. Kaya nga nandyan tayo para pasayahin natin ang ating mga kapwa-taong nalulungkot, para ihawa natin sila, hawain natin sila sa mismong galak at saya na dinudulot ng ating Panginoong Hesukristo. Alam niyo po, merong sa tradisyon ng mga incheck, merong crying ladies. Alam niyo po yung crying ladies. Pag may namatay po sa mga incheck, uupa sila ng iiyak. Uupa sila ng iiyak. Sa tradisyon din nila, meron din, hindi ko alam po sa incheck o sa ibang meron ding tradisyon na happy ladies, laughing ladies. Uupa sila ng mga tatawa. Uupa ng mga magbibigay ng saya. Kung titignan natin, bakit pa tayo uupa? Kung ang bawat isa sa atin, kung sa bawat isa sa atin, ay dala-dala natin ang ating Panginoon. Kapag si Kristo ay sumasa atin, we should exude a happy disposition, a joyful disposition. Kapag si Kristo ay sumasa atin, dapat mailabas natin, maipakita natin ang isang masaya at maligaya at maluwalhating pagkatao. Amen. Kaya nga po, alam niyo, kapag may activities tayo at makikita ko as a parish priest, ang contentment ko po, one, kapag alam mong sa pamamagitan ng liturhiya, alam mong sa pamamagitan ng ating mga gawain dito sa parokya, ay lalong napalalim ang pananampalataya ng mga tao at napalapit sa Diyos. That is my contentment bilang isang kura paroko. Pangalawa, kapag alam kong masaya ang mga tao, that is my contentment bilang isang kura paroko. Masayang sumasamba, masayang lumalapit sa Diyos ang mga tao. Sana po tayo rin. Kung si Kristo ay sumasa atin, kung ang mahal na ina ay sumasa atin, damhin natin at iparanas natin itong saya at kagalakan sa ating kapwa-tao. Amen. Hindi po sa pagmamayabang. Modesty aside. Noong nasa Pasig po ako, minsan may gathering po kami. Consultation lang. Sa consultation sa mga pastoral,
Kasama po si Aposeto. Nag-visit si Aposeto. Si Aposeto pa po ng Arsobispo. Ang sabi niya, nung ihatid ko siya sa sasakyan, sabi niya, Among, masayala na eh. Masayala rin tao. Sabi nga niya. Masayala na eh. Masayala rin tao. Nung nasa Colgante po ako, nung minsan nandun din ang Arsobispo, nung sabi niya, kasayadan eh. Kasayadan eh. Sana po, sa ating parokya, tunay nating madama ang presensya ng Panginoon, ang pag-aruga ng ating mahal na ina, at sa ating gawain, sa ating gawaing pananampalataya at gawaing pagdidebosyon, tunay natin silang madama at maipamalas, maipakita, maisabuhay itong kagalakan at saya na hatid ng ating Panginoon. Amen? Amen. Pakitingnan nyo nga po yung katabi nyo. Pakitanggal nyo po yung face mask nyo. Nagmumug na ba kayo niyan? Pakitanggal yung face mask nyo at bigyan nyo po sila ng napakatamis ng ngiti. Amen? Amen. Ilang sakmalinis kami ay hingi sa Diyos Ama namin, awang minimiti. Ave, Ave, Ave Maria. Ave
magsitayo po ang lahat. Awang pinimiti, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Panalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha sa paggunita namin sa mahal na Biren, hinihiling namin ang mga pagkain ay lakipan mo ng kapupunan upang kami ay maging handog na ikinalulugod mo kailanman sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon, At sumayin itaas din. iyong puso't diwa, Tinaasa namin sa pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Ama naming pasalamatan. makapangyarihan, tunay ang marapat ay kaya aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang maging ina ni Jesucristo ang mahal na Birheng, nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay, ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na Birhen bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mong mananubo sa amin. Kaya kaisa ng mga nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, Uspos ng lalaki ang langit at At lupa, Hosanna, tayo lahat po. Hosanna sa kaitaasan. Pinagpala narito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng Espiritu, kayo pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niya yun. Iniabot sa kanyang maalagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayon din naman, matapos ang hapunan ay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggan tipan, ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Sa puso at pagkabuhay, namin lubos mong tunay. Poong Jesus, namin mahal, iligtas mo kaming tanan. Poong Jesus, namin mahal, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muli pagkabuhay ng iyong anak. Inaalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo.
Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at masasibo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito at ng Tanang Kaparian, at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging, lalong-lalo na ang lahat ng nagdidebosyon sa aming mahal na Ina Nuestra Señora de la Merced. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Kawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan pangdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, aming mahal na Ina Nuestra Señora de la Merced, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at pagtawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami mahinulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng sama. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman. Ngayon at magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo nga ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos, nag-aalis
Mga kapatid, ito si Kristo, ang kordero ng Diyos. Ang Diyos na pinagmumulan na batis ng kagalakan at saya ng bawat isa sa atin. Mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Sa tulong mo, Birhenia, nalunas ng masahirap, dalikhain mong iligtas ang sasalay na binihan. Puso mong mapaging sa Kristiyano inalibig ng mga murang suwain ay tinagos ng patalim. Ang lupang iyong nilakad sa sinta mo sa may hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang liwagin ang dakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang liwagin ang dakila, ipanalangin mo kami. Si Raimundo Sinolasco, kapadakilang santo, at si Jaime na lingkod mo, ang iyong pinasaklolo sa Kristiyano nag-iiyak ng dahil sa paghihirap. Nuestra
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming pagsasalo sa haying nagbibigay buhay sa paggunita namin sa mahal na ina ng iyong anak ay magdulot nawa sa amin ng iyong kagandahang loob upang lagi naming madama ang iyong paglingap sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpa sa walang hanggan. Nagpapasalamat po tayo sa lahat ng nangasiwa sa ating unang Sabado ng buwan na pagdidebosyon sa ating mahal na ina. Ating pong mga Marian organizations, mga pandangguhan, mga ihos, liturgical servers, liturgy committee, at ang ating pong mga kapatid sa Barangay Paligi. Palakpakan po natin sila. Bilang pagpaparangal sa ating mahal na ina, sabay-sabay nating pawitin ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad declamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordias oculos ad nos converte, et di Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. ina namin at pintakasing Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo Palain din. kayo mga pangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa po natin ay alay na humayo kayo taglayang dakilang pag-ibig ng ating Panginoon. Salamat sa Diyos. Viva Nuestra! Tayo po ngayon ay lalabas para sa prosesyon